Hello everyone! Assalamualaikum! So for today's vlog ay samahan niyo ako mag-unboxing ng mga pinamili ko. Alangan naman pinamili niyo, char! Unang-una ay itong microphone. So matagal ko na itong gustong bilihin. Kaso wala pang budget. At saka wala pa akong laptop at camera. So ngayon nakabili na ako ng laptop ay bumili na rin ako ng camera. So matagal-tagal ko rin pinag-isipan ito kung bibili ba ako o hindi. Kasi sabi ko sayang lang ang pera. Pero naisip ko naman ay magagamit ko naman ito sa pang-vlog. Actually, ang bibilhin ko sana ay iPhone 17. So kakalaunch lang nila ng iPhone 17. So sabi ko, ang mahal ng iPhone 17 mga 5,000 dirham dito. So sa Pinas siguro mga 70 plus na sa at. Sabi ko, ibili ko na lang kaya ito ng laptop or camera. Kasi ang phone, meron naman akong phone. Sabi ko, matagal ko naman pangarap ang camera at saka laptop. So sabi ko, ibili ko na lang ng laptop, camera, at saka speaker, microphone. Hulaan niyo kung ano to. See? Charan! Camera. DG Osmo Pocket 3. Alhamdulillah. English from left. Ay, give this one. Paano ba to? Ganito ba siya? Oh, yes! Nakakatakot. So, ganun pala siya. Wow! Ano kaya naman ng iba? Ano kaya to? Ah, so it's a charger. So, let's see. So, good. Ito. The next naman is ito. Bumili ako ng gold. Binenta ko yung gold ko. Pinalitan ko siya ng pure na gold. Pure or let's say na 21 carats. Dalawa ang binili ko. Isang sing-sing at saka dalawang bangles. So, unang-una, gusto ko lang talaga bilhin is bangle. Kasi gusto ko yung araw-araw ko siya nagagamit. So, I love this design. Actually, gusto kong design na bangle is parang ganito. Pero hindi siguro yung pwede pang araw-araw. Sing-sing lang muna ang kinuha ko. Pero inshallah by next, pag magkapera na ako, bibilhin ko na yun. So, look how it's so nice, the design. It's look like kulintang in Maguindanao. It's nice. So, let's put it. Oh, no need to put it. The next one is the bangles. Mashallah, tabarakallah. So, ito, dalawang nabili ko kasi sobrang mahal ng gold ngayon. Mabigat. Hindi siya basta-basta natutupi. So, ganitong design ang napili ko kasi very simple. Sobrang mahal ng gold ngayon. So, hindi muna natin susutin kasi tumutunog. Lalagyan muna natin dyan. Next, pocket wifi. So actually, nabili ko to nung bago ako umuwi ng Pilipinas. Hindi ko lang siya nadala at hindi ko lang siya na-open. Ngayon ko pa lang siya i-unboxing. So let's see. Wala pala siyang battery. So ito siya. Wala pa siyang battery. Ito yung battery niya. At saka charger. Nababaluktot na ako. So, the next is laptop. So, the next is laptop. So let's first unboxing the bag. For safety.
So let's open it. Open. Wow, alhamdulillah, shukran. This is my first ever MacBook Air. So let's continue. This one, what is inside? This one is, so what is inside? It's nothing. I thought it has a sticker. Where's the sticker? I'll find it out, but then. So here's the charger. Yeah.